Hello, good morning, good morning, good morning po sa atin pong lahat. Welcome po sa Daily Cup at nagulat po yata po kayo, baka nagulat kayo, alas 7 na po tayo dahil marami pong nag-request at marami pong gustong makapanood ng gising na sila kasi 5:30 masyadong maaga. And dadalian lang po natin because we need to rest para po lalo po tayo magamit ni Lord at patuloy po tayong mapagkalooban ng kalakasan sa bawat araw. Amen po. Sama niyo po ako sa prayer po ninyo para po patuloy po tayo makapaglingkod sa ating Panginoon. So let's begin our daily devotion with a prayer in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ama naming Diyos makapangyarihan, muli po, nagpapasalamat po kami sa inyong pong kabutihan, sa inyong pong katapatan, sa aming pong buhay. Dalangin po namin, O Diyos, sa mga oras na ito, na kami po ay linisin sa aming pong katauhan upang maging karapat-dapat po kami tumawag sa inyo, Ama, at maging karapat-dapat kami sa inyo pong salita ngayong araw na ito. Dalangin po namin, O Diyos, na ah, gawin niyo po kami maging malinis sa inyong pong harapan. At dalangin po namin, O Diyos, na patuloy niyo po kami papatatagin, bigyan ng kaunawaan sa lahat ng aming pong pag-aaralan, at dalangin po namin, O Diyos, na kayo po ang maghari sa aming buhay. Maraming salamat, Panginoon. Sinasama po namin sa inyo at nasasalamatan namin sa inyong harapan ang lahat ng mga biyayang aming tatanggapin ngayong almusal po namin. Maraming salamat. Kayo po maparangalan ngayong maghapon sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen at amen. At patuloy po tayo sa atin pong pag-aaralan at ang Ebanghelyo ng Panginoong Hesus ay atin pong pag-aaralan ayon kay San Juan, Kabanata 15 pa rin po, mga kapatid. Karugtong, talata 12 hanggang 17. At ito po ang sinasabi, mga kapatid. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ito ang aking utos. Mag-ibigan kayo, gaya ng pag-ibig ko sa inyo. Walang pag-ibig sa nahigit pa sa pag-ibig ng isang taong nag-aalay ng kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kayo'y mga kaibigan ko kung tinutupad niyo ang mga utos ko. Hindi ko na kayo inaaring alipin sapagkat hindi alam ng alipin ang ginagawa ng kanyang Panginoon. Sa halip, inaari ko kayong mga kaibigan sapagkat sinabi ko sa inyo ang lahat ng narinig ko sa aking Ama. Hindi kayo pumili sa akin, ako ang pumili at humirang sa inyo, upang kayo'y humayo at pamunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay pagkakaloob sa inyo. Ito ang inuutos ko sa inyo, mag-ibigan kayo." Mga kapatid ko ay Kristo, ito po mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoon Kristo. At ayan po yung ating pong pag-aaralan. Patungkol pa rin po ito sa pananatili ng sa utos ng Panginoong Hesus na tayo po'y manatili sa Kanya. At ito po yung mangyayari lamang kapag tayo po ay namunga ng sagana at patuloy po tayo naging connected sa Kanya. Katulad po ng mga pinag-aralan po natin noong nakaraan. Manatili tayo sa Kanya pong pagmamahal, sa Kanyang pag-ibig, sa Kanyang utos, at makatitiyak po tayong lahat, ano man ang ating pong hilingin sa pangalan ng Panginoong Hesus ay pagkakalob ng Ama sa atin. Bibigyan po natin ng focus ngayong araw pong ito ng Biyernes, Mayo 7, ay patungkol po sa pagiging makataong approach ng Panginoong Hesus. Bakit po sinabing makatao? Kasi binigyan niya po tayo ng idea kung anong ibig sabihin ng pagiging kaibigan sa pamamagitan ng perspektibong makatao. At walang masama doon kasi ang ibig sabihin lang po noon ay inaabot niya ang kaisipan po natin. Katulad po ng ginawa niya na pag-iwan niya sa kanya pong yaman sa langit upang tayo po ay iligtas. Iniwan niya ang lahat-lahat para po hanapin ang isa pang yaman which is tayo na itinuturing niya pong mga kaibigan. Ayan. So, ginamit niya po yung isang makataong approach para pumunawaan natin kung anong ibig sabihin ng kanya pong pagiging makaibigan. Pagiging kaibigan sa atin po. Alright. So, yan po yung atin pong pag-aaralan. Dalangin po na kayo po'y pagpalain ng atin pong bibigyang diin. A friend in Jesus. So,
Ang Panginoong Hesus ay kaibigan sapagkat una, nagbubukas siya ng kanya pong sarili. Paano po natin nasabi nagbubukas siya ng kanyang sarili? Sinabi niya sa atin pong binasa na sa kanya pong mga alagad, sinabi niya sa kanyang mga alagad na hindi niya na itinuturing mga alipin ang kanya pong mga alagad, hindi itinuturing niya po ito mga kaibigan sapagkat sinasabi niya kung ano ang nalalaman niya, kung anong sinasabi sa kanya ng Ama. So parang ganito lamang po yun, no? Sa mga magkakaibigan, sa mga teenagers, sa mga tropa-tropa, ah, no secrets. Di na nagbibigay ng mga sikreto. Hindi na kumbaga lahat naman ng tao mayroong sikreto. Pero itong Panginoong Hesus, ibinibigay niya sa atin yung kapahayagan, yung tunay na kalooban ng Ama. Sapagkat pangalawa, hindi siya takot magtiwala. So, yan yung pagiging kaibigan ng Panginoong Hesus. Nagbubukas ng kanyang sarili at alam niyo sa number 1, kung bibigyan pa po natin ito at palalawakin pa po natin ito, no? Wala akong siguro bihira at sa Filipino culture, marami pero bihira mo ma-encounter yung ganitong klaseng sitwasyon na yung amo nagsasabi ng sikreto sa kanyang katulong. Kasi kapag nangyari nga naman yon, minsan iskandalo ang kinalalabasan. Pero meron at meron. Katulad ng mga matatanda, sinasabi natin matagal nang naninilbihan sa kanila, na alam na yung history ng kanilang pamilya, talagang masasabi mong kaibigan ng turing at hindi nakatulong yung kanilang turing dun sa katulong na yun. Meron pa nga, yung katulong na yun, inabot pa yung apo ng may-ari, no? Ng kanyang amo. Apo ng may-ari ng kanyang amo. Ano ba yun? Yung kanyang bahay na tinitirhan na kanya pong binabantayan ay naabutan niya pa yung apo. At alam niya po yung history. Kumbaga parang ang turing niya na doon sa mga apo at mga anak ay mga anak na rin. So, alam niya yung history, alam niya yung mga sikreto. At dahil po yun sa na-invest na relationship ng amo sa kanya pong katulong. At ganun din po naman, kaya nga po sabi ko sa inyo, makataong approach para na mas lalo po nating maunawaan. Ang Panginoong Hesus ay nagbubukas ng kanyang sarili. Hindi niya na inililihim maliban sa iba na hindi tumatanggap sa kanya, hindi niya na inililihim ang kalooban ng kanyang Ama. Hindi na ito katulad ng blurred na image ng kalooban ng Ama. Alright? So, kaya nagpapakilala siya sa kung sino siya. At hindi rin siya takot magtiwala. Kaya nga sabi ng Panginoong Hesus ay hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili sa inyo para humayo at mamunga ng sagana at manatili sa inyo ang inyong bunga. So, bakit ko sinabing hindi siya takot magtiwala? Kasi, seryosong bagay itong mission na ito, yung pagpapalaganap ng mabuting balita. Bakit niya pagkakatiwala sa mga mahihinang nilalang? Diba? Yan yung mga sinasabi natin, mga mahihinang nilalang. At saka may mga depekto. Tayong lahat ay may mga depekto. At hindi natin kaya yung pinapagawa kung tutuusin ng Panginoong Hesus. Pero, hindi siya takot magtiwala. Bakit? Kasi hindi niya rin tayo pababayaan. So, kaya nga ang lagi niya sinasabi, remain in me. Remain in me. Yun lang. Yun yung kanya pong sinasabi sa atin upang na sa ganon, matupad po natin yung kanya pong pinag-uutos. At katulad sa mga alagad, dahil alam niyang dadaan din sila sa mga matitinding struggles ng buhay, kagaya ng mga ordinaryong tao talaga, dadaan sa mga struggles ng buhay at talagang mapanghihinaan, pero nandyan pa rin yung tulong ng ating pong kaibigan, which is ang Panginoong Hesus, no? Hindi siya takot magtiwala sapagkat hindi rin siya magpapabaya. Ganon yung perspektibo. So kasi maraming mga tao na magtitiwala lang sa iyo sa kung ano yung kaya mo. Pero ang Panginoong Hesus, bagamat hindi natin kaya, pagkakatiwala ka pa rin ng ganitong klaseng task kasi hindi kanya pababaya, nakaalalay pa rin siya sa atin. Hindi katulad ng mga, for example, ng mga amo natin, ng mga taong mas matataas sa atin, ipagkakatiwala ang isang task na sa atin,
at umaasa sila na matatapos natin ang isang task sa itinakdang panahon at magagawa po natin ito ng maayos, which is wala namang masama doon kasi ibinibigay niya ang buong tiwala niya sa iyo. Pero ang Panginoong Jesus, iba nga lang. Bagamat ibinibigay niya ang buong tiwala niya sa iyo, ganun pa man, hindi ka pa rin niya pababayaan. At kung magkamali ka man, ikaw ay tuturuan niya pa rin sa atin kung mga pagkakamali. Alright, so patlo, siya ay nagbibigay ng tamang direksyon. So, kung ikaw isang taong totoong nagmamalasakit, magbibigay ka ng tamang payo, ng tamang direksyon. Kaya nga sabi ng Panginoong Hesus, doon pa lang sa unang-una, mag-ibigan kayo, tulad ng pag-ibig ko sa inyo. Binibigyan tayo ng tamang example kung paano po natin itrato ang ating pong mga kapwa, yung ating pong kapwa. Kasi ako, nung bata ako, madalas nakakarinig ako ng ganito kapag may nag-aaway na mga kaibigan ko ng mga bata, sasabihin ng kapag nag-aaway yan sa lansangan, paawatin, tapos uuwi sa bahay. Syempre, yung isa kaibigan ko, naririnig ko yung sinasabi ng nanay. Sabi, nakipag-away ka pala, dapat pinuruhan mo na, di ba? Di ba? So, para bang hindi yata maganda yun. So, dapat pinuruhan mo na. So, ang tunay na kaibigan ay, ang tunay na taong nagmamalasakit, kagaya ng isang kaibigan, tunay na kaibigan ay hindi magtuturo ng mali. Bagkus ito po ay magtuturo ng tama. Ang mga alagad, hindi man nakasulat, may mga nakasulat pero hindi masyadong nabanggit. Ang mga alagad, tiyak po nagkatalo-talo din yan. Sa Ebanghelyo pala, meron pala nagtalo-talo din sila. Pero that's before the resurrection and Pentecost, no? Wala pang Espiritu Santo nun. Kaya makikita nyo po yung kanila pong pagbabangayan kung sino po yung dakila at sino yung hindi. And right after Pentecost, pwede pa rin mangyari yon kahit ang Espiritu Santo ay nasa sa kanila nila. Because we do have many points of view sa buhay at marami mga sitwasyon na nag-a-arise na dapat bigyan ng pagsasaayos. At yung dahil sa marami, nag-i-increase na yung number ng mga Christians at hindi yung mga Kristiyano noon, katulad nung pagdating din ni Pablo, pa-increase na ng pa-increase at may mga Kristiyano na rin na hindi po parte ng Jew community at nagkakaroon na ng discrimination kung minsan. Ayun. So, ang daming istorya, kaya kailangan nila pag-usapan. Minsan nagtalo-talo na rin sila. Si Pedro, si Pablo, nagtalo-talo na rin sila. Pero at the end of the day, ang sabi ng Panginoong Jesus, mag-ibigan kayo. Yun yung tumatak sa kanila. Yun yung hindi nila makakalimutan sa kanila pong mga puso na tamang direksyon na dapat nilang tahakin dahil sa kaibigan nilang nag-alay ng buhay para sa kanila, para sa ating lahat. Ayan. So, ang isang mabuting kaibigan, kahit ito'y wala na sa tabi mo, may iwan pa rin yung mga tamang aral niya sa inyo pong mga puso. At hindi kayo nito ipapahamak kahit kailan. Ayan. So, ayan po ang Panginoong Jesus. Sa kanya pong pagiging tamang kaibigan, nawa po ay ma-imitate po natin yung pag-ibig ng Panginoong Jesus. He loves us. He gave us the tips kung paano maging isang kaibigan. Kaya pagpasensyahan niyo na po, medyo hinihingal na po ako. Kaya ganun pa man, ano man po ang atin pong maging tahakin sa ating pong buhay, ay patuloy po nating hanapin ang kalooban ng Panginoong Jesus sa pamagitan po ng kanyang mga salita. Kaya tayo po mag-pray. Pagpalaing kayo dyan na nandyan po sa ating pong chat box. At dalangin kung ano man ang gawin niyo sa buong maghapon, dalangin ko ang kaibigan natin si Jesus ay dalhin kayo sa tamang direksyon. Sa ngalan ng Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli po, kami po'y lumalapit na may mababang kalooban. Dalangin po namin, O Diyos, na lalo po namin maranasan ang pagiging kaibigan niyo po sa aming buhay. We pray, Panginoon, na sa bawat pag-iisa po namin, maranasan at maramdaman po namin ang inyo pong pagyakap. Siya na minsan ay nag-iisa. Siya na minsan ay nag-fail sa kanya pong ginagawa at wala na po siya matakbuhan. Lord, ipuin niyo po ang kanya pong buhay sa mga oras na ito.
abutin ang kanya pong pagkalalagayan at dalangin po namin o Diyos na yakapin siya sa kanyang kalungkutan. Maraming salamat, Panginoon. Pagalingin ang lahat na mayroong karamdaman sa mga oras na ito. At abutin niyo po ang lahat ng naghihikahos. Dalangin ko po, Panginoon, na sila po ay makaahon at makilala nila ang inyong pagkilos. Aming kaibigan, aming Jesus, nagkakatiwala po namin sa inyo. Sa inyo po ang papurit parangal sa pangalan ng Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa inyo pong pagtunghay, pagkilik, at see you tomorrow. God bless us all. Take care.